Welcome back to my channel. Ayan, gusto ko lang po i-share sa inyo na ito na yung pangalawang account ko na bago dahil hindi ko na ma-recover yung luma kong account, yung luma kong YouTube channel dahil matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-vlog, almost 1 year na ata or ilang months pa lang. Tapos ayun, hindi ko na siya ma-recover kasi na-reset ko yung cellphone ko, tapos yung password ko hindi ko na matandaan kasi pinalitan ko pala siya. At pagkatapos yung recovery number ko na SIM card nawala ko rin, naputol. Ayun, nakakapanghinayang lang kasi pinagpaguran ko siya, pinagpuyatan ko siya. Yung mangingisda ka, makipagkaibigan ka. Ayan, sobrang effort talaga. Tsaka, more than 1,000 na yung subscribers ko doon. At pagkatapos, yung watch hours ko, less than 2,000 watch hours na lang yung kulang bago ma-monetize. Hindi pa naman ako monetize, pero nakakapanghinayang lang na magsisimula ako ulit sa bago, makipag-isdaan ulit. Ayan, ang hirap guys, sobrang sayang. Naisipan ko lang kasing mag-vlog ulit dahil baka this time mag-click na sa akin kung pagtsatsagaan ko lang. Dati kasi parang nawala na ako ng gana kasi ang hirap makapasok at ang hirap maaprubahan ni Lolo yung YouTube channel natin. Pero na-realize ko rin at dahil sobrang naboboard ako kaya naisipan ko mag-vlog ulit. Baka this time sobrang magtiyaga na ako at pagsisikapan ko na ulit. Sana po suportahan niyo yung YouTube channel ko. Don't forget to subscribe and click the bell button for notification. Tsaka sana naman po yung binisita kong mga channel, bisitahin niyo rin po ang channel ko at huwag niyo pong kalimutan akong i-subscribe. Salamat po.